线路输入。
In the mix.
Raymond Bryant.
You wanna make noise?
Inaalay, huwag sanang magagalit, nanay o tatay, sa pagtugon kami magbibigay. Tao po, pagmamas ko po, tao po, pagmamas ko po, tao po, pagmamas ko po, tao po, pagmamas ko ngayon naman kahit konting pansin, ang aming awitin, puno ng lambing, kahit gitara lang at tamburin, nawa kayo ay pagpalaan. Tao po, pagmamas ko po, tao po, pagmamas ko po, tao po, pagmamas ko po, tao po, pagmamas ko po. Magbalik-balik pa. DJ Eric Nate. Power Beats Collab. Ang nagmamahalan ay nagbibigayan, isang pulang tamo. Ang araw-araw ay pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Ang araw-araw ay pasko, isang mawalay, tahimik ang mundo. Araw-araw ay pasko, ang laging isipin mo, maraming kang magbabago. Maraming masama kung nalaman sa kapwa, oras na para magbago. Araw-araw ay pasko, sa buong mundo, walang away, walang gulo. Araw-araw ay pasko, walang mawalay, tahimik ang buong mundo. DJ Eric Nate. Araw-araw ay pasko, galit ang iyong hinanyo, lagi silang magre-regalo. Araw-araw ay pasko, walang gera, walang gulo, walang sasawing tao. Araw-araw ay pasko, sa buong mundo, walang away, walang gulo. Ang araw-araw ay pasko, sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Magbalik-balik pa.
Saint Mark.
Sounds.
Christmas tree, a shower of stardust in your hair. What's up, my lovely boy? This is DJ Worldwide. I can't think of a better Christmas. This is DJ Worldwide. Alano sa inyo lata na po happy watching kadagiti 9 million nga agdeng nagkapsat madama tiko si na may happy watching nga po, thank you very much iti ayat yung agdeng giti nano mo nga LS to mo tibiyang kakabsat kenderayem basitin iti kwa medyo basit dati WH kon nga ala ko na dalang nababati nga 1,005 kakabsat ken gayem iso nga yan ano siya po tagi play kadagiti videos tinumuti biyang adalangan na nababati nga 1,005 nga alalaan tayo nga WS na iso nga pakpakasin nakata kayo apo na kayo nga kankana yung nga buy-buya da kayo ako nga gi-play ala ko anong sanyo apo tabas ilang aldawon kaya maalaalak ton dati maximum nga 4,000 madalang nabati na po nga 1,005 iso nga iya dada ipaki-play yung latapo da nanusan nyo lang nga dengga-denggan no i-play yung kayo buy-buyaan dagiti videos ko nga naka-upload iti dahito nga YT channel. Thank you very much kada kayo amin na po biyam-yaman na kadagiti amin nga buy-buya dagiti apo nga agla-like dagiti apo ag-share ken siyempre dagiti amin nga agbuy-buya ken agdeng-deng iti dahito nga aldaw. Merry Christmas everyone, madama po tikusi-kusi diti kusina isong thank you. Hello to Arceli, to Manang Angelina Cortez, Dian Castillo, happy watching. When sir, ano sa mi talaga ko na ni Manang Angelina Cortez. Ako, basitin Manang, 1,500 lang na kurang ko. Tamabu ko na TWS nga, mabuko ko na datay maximum nga 4,000. Thank you very much kata kayo amin na po. Pasilangan isong agpaisutay kung kunada nga masapul nga po yata na po dagiti YouTubers tikas ta po umado ti banana daw umado apo iti WH da iso nga thank you alawon ko na thank you happy watching kada kayo amin happy listening ni liwliw iti mabuybuya yo apo ta kariring ko na pananagito di simbahan madamati kwata nabuyatan ni Mami May isong
Isong siyak pay lang ti kwa ag kuti-kuti dito. Naglamis kami, nalamis nga pumudot diya kamo atoy. Isong madamdama before nga alas 12 papangkuman nila ni Dricon. Isong hanag pagpakita pay lang pakita naktuno agpakita nakatuno rabi kita dagitay na nga baktano mabalin na nga makapaload kan dagiti no da makontak ko nga mangload agpaload ak madamdama. Dagiti na nga babaka po nga agpay na loadan. Thank you very much. Basi mo laki din. Deng-deng kay lata na buray kong Paskwa, ya po. Thank you. Hello, Frederick. Happy watching, Frederick. Duwang oras datoy. Digos mo ako, mana nagdigos agad di malum di kalmang ko. Madimot ti karadigos na kwa. Bali duwang oras dato yapo nga music nga remix non-copyrighted music iso nga ano usan yung tagdang gapo imagine nyo latan ang da kay dijay paya ijay loglogar yun makipaspas ko apo iso nga anos lang apo tagdangag. Thank you very much kata kayo. Bye ta irogik apo ti loto kadaglalo kado ti kutit-kuditin tinomotive yan. Hello to DJ Arnel, to Alan Cortez, kasama tapo din ni Eileen Nicole Beltran, di AMC Vlog. Kagyaman at ni DJ Arnel, ni Albi Pasco, hello Glenn, ni Ading Glenn, ni Arceli, kasama kin ni Manang Angelina Cortez, ni Mayo 24. Happy watching kata kayo ako nga 9 million in the house. Paki-play yung lata na po. Hanya doon po nagkata cellphone nyo, no duwati cellphone nyo. Merry Christmas ko na ni Marjorie Mabun. Merry Christmas and advance Happy New Year to all from Marjorie Leste Mabun. Thank you very much, Marjorie. Ituloy pa po tayo luto-luto ko at bumabanak padamdama manino alas 12. Bye-bye. Pailang nga po. Madamati kudit-kudit.
na DJ Boom exclusive. Merry Christmas! The ladies' favorite, DJ Bobo Remix. This is the mix of DJ Jufel. I know. Dancing with the beat with DJ Jan Paul. Kataba Remix. Hello Ezra. Kanta kartag dengeg kayo. Madama luto ti adobo nga manok.
Mix of DJ Jubel. Idol.
mix of DJ Jofel Idol. MC Remix. Remix. Anak pwede simba man na po kung kula ni Dre, gagbuya kay latta da kayo nga sa nga pulo nga guguya po. At dungog kay latta ko nagayang, thank you very much. Ano man yung mahal ubigoy. DJ Edison Idol.
araw ay Pasko, walang gera, walang gulo, walang sasawing tao. Ngayong araw-araw ay Pasko, sa buong mundo, walang away, walang gulo. Ang araw-araw ay Pasko, sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Magbalit-balit ka.
Christmas. This is DJ Roadboy. This is DJ Roadboy. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you let me spend my whole life. This is DJ Roadboy. Power is love.
Sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinona. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo na ilim, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabi ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo na ilim, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinona. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo na ilim, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo na ilim, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Ay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinona. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo na ilim, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo na ilim, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko.
Ay, kasang-sang po at mga besi. Hello, happy watching, happy listening kung nakiti po. Kasang-sang may milang. Hello, Edric. Ketal, Edric. Thank you kadagiti agdengdeng po nga siyam. Kasang-sang po may nagkapudjay. Simbaan. Apa nakikenda tinanatong. Kira mo natang. Ayan, nadana sa rakang aglakot ti papaya, aglakot ti limon, aglakot ti iti kamutit. Bulong ti kamutit na mas kakapsat nga idaramudom ti bagoong. Timaw. Hello. Ay, ka, piso. Ala po kakabsat, dapat nabat-bating 4 nga minutos, sakbay ngagpakada nakakabsat. Thank you very much. Dahil ano siya po agdengdengog. Hello to Marvelin Pichay, to Ezra Ortega, di ba na Angelina, Tototota. Hello to Pretty Wild. Thank you very much, Pretty Wild. Kapsat kan gagayem, madama pala tiluto, mangantay pa ya po, yung sinsidayo. Happy watching kada kayo aming sangapada. Nandiyan ni Cory. Hindi buring. Hello. Happy watching ka everyone kakabsat Kenry. Dati ti para kada kayo apo. Abang gluluto pa lang ni Mami Mai. Nay. Yan, dali po ng tabi. Again. Preparati, iba mo ako meron ako. Ako mer. Para kada kayo amin na po nga nagdengdengag, nagananos nga nagdengdengag, ureno sanglang nga po. Napabanduga nga magkata-kata na lata. Habang agugugan ni Mami May di para bulong iti kamutit nga idaramo dumapo iti. Pasko na naman aking kaibigan, panahon na naman ng pagmamahalan. Ang paligid natin ay makakalasap na naman nitong katahimikan. Pasko na naman aking kaibigan, panahon na naman ng pagbibigayan. Lalaganap na naman ang kabutihan sa ating kapaligiran. Pasko na naman. Pasko na naman. Pasko na naman. Pasko. Pasko na naman aking kaibigan, panahon na naman ng pagmamahalan. Ang paligid natin ay makakalasap na naman nitong katahimikan. Pasko na naman.
Pasko na naman. Pasko na naman. Pasko. Hello to Ezra. Naman Angelina. Pasko ayo po. Pasko na naman aking kaibigan. Panahon na naman. Pasko na naman. Pasko. Pasko na naman. Pasko na naman na po. 6 million na po mabuhay-buya. Ayan, nagiti po 6 million nga boy-buya. Abelo, happy watching. Sala kansyon agbuyag dengeg kay latapo ta kansyon You na. want to offer great support to your customers. Hello, you'll need to have thank you very effective much contact center kadagiti software agboy-buya abang madama mga agkuko ni Mami May. Madama ni Mami May nga agugogot iti kamote nga masida apo 6 million. Ezra, paraking ka dato Ezra. Hapon lang tayo'y magkasama at parang bulaw ika'y nawala. Sariwa pa sa aking isipan mga sumpa mo at pagsuyaw. Nasaan na ang pangako at lamang mahal mo? Nasaan na ang pangako at bigla kang lumayo? Ngayong ikaw ay may ibang minamahal. Hangat kong lagi ang iyong ligaya. Kung ikaw ay kanyang iwan, ako'y palaging naghihintay. Nasaan na ang pangakong di ka magbabago? Nasaan na ang pangako at ako'y iniwan mo? Ang puso ko'y nangungulila. Hanggang kailan magdurusa? Ayan, nasaan ang pangako? Dagiti 6 million na pong agdangdangag. Happy watching. Thank you very much. Kadagiti 6 million na pong agdangdangag. Anong sanya po ta madigayam no hang masasaka nga kang kanta ko agraud-raud ako na po. Ayan. ¿Qué pasó? ¿Qué es eso? Quítalo. Ay, ¿qué es eso? Para katakayamin na po nga dangdangan. Esto ya después vamos a hacer esto. Mahal kita, walang iba. Alam mo yan, di ba? Sa simula pa'y sinabi ko na
lamang aking sinta. Lahat ay kaya kong gawin, mankin lamang ang iyong damdamin. Huwag sanang magalinlangan sa pagsuyong nilalaan. Ang buhay ko'y hahandog, makamit lamang ang iyong pag-iirog. Lahat ay kaya kong gawin, mankin lamang ang iyong damdamin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal, hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Apo, 7 million. Happy watch, happy listening. Di oras na yun ako, nakakonsume ako na po di oras na 2 minutes and 30 at 2 hours and 30 minutes. Huwag sanang magalinlangan sa pagsuyong nilalaan. Ang buhay ko'y ihahandog, makamit lamang ang iyong pag-iirog. Lahat ay kaya kong gawin, mankin lamang ang iyong damdamin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal, hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. No, esto tuyo antes, di ba? Aksi kayo aquí. Pero, déjalo, senta después. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal, hanggang ada apo at ako mamanggat pa-question muna ako. Esra madamdama, esra kag-live na kiti Facebook page. I-present tag dagiti kanta dagiti 10 grand finalist iti pang people page, people choice da kakabsat. Malpas ka may mga nag-live na kapo iti panang i-present tag dagiti 10 nga grand finalist iti people choice nga kanta da iti pang Facebook page da. So nga abangan niyo po live na madamdama. Thank you. Anayak lang na po nga may 1 minuto. Sabay ngagpakada na. Sala ka na Esra ka nalamis Esra. Esra, busy niya si Daom. Ag si datay ti ugot ti kamit o kamutit nga adobong nga manok kapaw. Paya lang ka ti todo na to naglamis. Besi, giling-giling mo Besi, pangikatibang bano. O, madama, giling ni Mami Mayan. Giling-giling mo, bebe.
Kaya ba, i-open ko lang na dato yung ako ta, ay, mga 3 oras dato LS ko. So ganos kayo pala nga po nga agdengdeng kadagiti i-remix nga ipapatayab ko iti dating oras. I-ready mi lagi pa nga nami, mga tayo apo, na imbag nga real daw yung amin nga sangapada. Rabi, mga antay pa yapo. Yata escuchando gente.
Mangantayo pa, yapo. Mangantayo manang Angelina, Esra. Da kayo ang buyag dangdangag. Ay, ano mo pinili mo?
si Suna tayo, kinima ng Angelina. Ang chut-chut-chut. Imbagak-ngating kay di ang hugang Duwag subi at tuwag suwari tadya may tari Nakalano nga mitistik na may diyang dawa pinanaw ka Sa di ka pa'y pulos kinita Nagumet at tinagalamas Niruwam ko tinaguayas Sakbay nalipatan ka Naminganuak nagparparig na Na kung mablag ko ang subli ka Hindi na ko lagta kinikita Intong nagsarap na kung silapan ka Ipasulit to'y mata ang kumitaken ka Sakto ba ibang ato kung ipababa Tanto pa nang iparig na ang nabiyagak na awan ka Ala ka babay na po dato yung sonata. Kagyan mo yaman nakabutihan ano siya nga nagdengdeng nga giti nasurok nga 3 oras nga panag LS Trinomotivang iti YT channel ko. Thank you very much kada kayo amin na po. Ag live naktutano madamdama iti page para iti presentation dagiti kanta dagiti 10 nga grand finalist iti People Choice Award. Ipasulit Thank you everyone. Thank you very much kadagiti 10 million in the house. Iti ano siya po nga nagdengdengag kadagiti Christmas song remix ngayon nakisagsagot kada kayo. Thank you apo kaya mana. ang nabiyagak na awan ka Amok nga ang babawi ka na ang mismo't nagkikitang ay minsan Ilipas ko dati. Napakaw din eh. Talong oras eh. Digbet Isa rin na naman. pagarap sa ema ituran balay gigit masarakan kalpasan na syakit panawang Intong nagsarap ka kung silapan ka Ipasulit to'y mata ang kumitaken ka Sakto ba'y pamato Then ipababa Kastanto pa nang iparig na Nag-break na? Ang nabiyagak na awan ka Ngayon kinampay suwanan na May iniwak lataken ka Bareng nyo kabaylak to Na aramigan nga Intang nagsarap ka Kung silapan ka
mucho tiempo, los humanos y los dragones vivían en perfecta armonía. ¿Qué hay ahí? No lo sabe nadie. Nadie está notando. ¿Qué dice? El bestseller de Cornelia Funke. Únete a esta pandilla de insólitos amigos en su mágica aventura. Secreto del dragón. El kintsugi es algo más que el arte de reparar lo dañado. Es una filosofía. Como arte, transmite belleza. La belleza singular de las cicatrices que señalan el daño sufrido. Ya está. Adios, Asun. Pero también nos enseña que no hay algo que no se puede Bye po. y que cuando algo ha sido reparado, su historia tiene incluso más valor. Lo que está dañado Bye. Thank you. Bye.